At para sa karagdagang impormasyon sa paghandang isinasagawa ng Paris, France sa Worldwide Walk for Yolanda Victims, makakausap natin via Skype si Malu Francisco, ang ating Eagle News correspondent sa The Netherlands, na magbibiyaheng muli patungo sa Paris para sa coverage ng Eagle News Service. Magandang gabi sa iyo, Malu. Yeah, good evening, Weng. Thank you very much for having me. At the moment, nabalitaan namin marami ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo ang nagsidatingan sa Paris. Ang ilan sa kanila, they have taken leave from their work so that they could be in Paris this afternoon and just get ready and familiarize themselves with their route para sa paglalakad bukas. At ang iba naman ay aalis mamayang hapon mula sa kanilang pagmumulan tulad ng Hamburg, Germany. Nasabi sa amin ni Bianca na alas 5 ng hapon ngayon ay aalis na sila upang makarating doon ng mga siguro alas 5 ng madaling araw. Samantala, kami naman, patutungo kami na short while pagkatapos ito, maglalakbay kami papuntang Bonn, Germany upang sumama sa mga miyembro ng Iglesia ni Cristo doon na umupa ng bus patungong Paris. Aalis ng alas 12 o alauna ng madaling araw at darating sa Paris ng mga siguro of 8 o'clock in the morning. Yun ay kung hindi magkakaroon ng aberya at huwag nawa, ibig nating sabihin, biglang lumakas ang snow, magkaroon ng snow along the way. At ayon naman sa mga organizers sa Paris, ang city government ng Paris ay magbibigay ng security sa panahon ng walk. Malu, was this the first time na magkakaroon ng ganitong event dyan sa area na yan na manggagaling yung mga participants from other parts of Europe? Yes, ito ang kauna-una ang pagkakataon na magkakaroon sila ng ganitong event na manggagaling pa sa iba't ibang lugar ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo. Pagamat nagsasagawa sila ng mga gawain na aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa isang lokal at tinadaluhan naman ng mga miyembro mula sa iba't ibang bansa. Pero ito yung pinakamalaki. Mm-hmm. Kasi kasama rin sa Northern Europe ang Russia, pero kinukumpirma pa rin natin kung may representatives o may dadalo mula roon. Mm-hmm. So, Malu, kumusta naman yung reaction? Did you get any reaction from the other people from Paris or from the Netherlands with regards to this walk for a cause? Masasabi natin, unti-unti ay lalo pang nalalaman ng mga kapaligiran. Ano ba itong Iglesia ni Cristo? Yun ang, dahil nga kinailangan kumuha ng permiso mula sa city government. At siyempre doon ilalagay nila kung ano ang Iglesia ni Cristo. At maging doon sa mga lugar naman na panggagalingan ng mga dadalo sa Worldwide Walk, kasama ang kanilang mga kaibigan, nakikita nila kung gaano ang pagsisikap din ng Iglesia ni Cristo na matulungan ang mga nasalanta ng Typhoon Haiyan. So, nalalaman nila na ang Iglesia ni Cristo hindi lamang pala tungkol sa pagsamba, pagpunta sa kapilya at marami pang iba, kung hindi concerned ang Iglesia ni Cristo sa pagtulong sa kanilang kapwa, hindi lamang sa bansang Pilipinas kundi maging sa ibayong dagat. And hihintayin namin ang mga reports manggagaling sa Europe bukas dun sa ating full coverage ng Walk for a Cause ng Worldwide Walk para sa mga biktima ng Yolanda. Maraming salamat sa iyo, Malu. Thank you very much. Maraming salamat. So, hanggang sa susunod natin pag-uulat mula naman sa Paris. Mm-hmm. Ito naman ay mula sa Netherlands. So, we wish you all a happy day and enjoy walking. And good luck. Maraming salamat si Malu Francisco, ang ating nakapanayam, ang ating Eagle News correspondent mula sa The Netherlands.